So, first, ito, kukuha na ako ng blood sugar ko kung ano yung result dun sa kinain ko kanina. Sana mababa. Una, lilinisan muna natin yung kamay natin. And then, dahil basa siya, kuha tayo ulit ng isang cotton. Punasan natin. Ako, sana mababa. Ito yung ano ba tawag dito? Pen. Parang pen siya. Papalitan ko na to kasi nagamit ko na nung nakaraan. Ito yung pen niya. So, ang pag-insert, ganito lang. Tapos, itong takip, ikot. Tapos, dito mga sis, diba, ano siya, nakakatusok siya. Lalagay ko dito yung takip para pag nilagay sa basurahan, hindi matusok yung mga magkukulik ng basura. Tapos, ilalagay ko lang siya sa jar. Ito, siniset ko sa number. Minsan, pag number 2 kasi, matagal na kasi ito eh. Pag number 2, hindi na nakakabaon. Kaya minsan ginagawa ko na lang 3. Kasi parang humina na yung spring niya. Dati, nung bagong bili ko, nung kahit number 1, okay. Pero ngayon, sa kakagamit ko, mahina na yung spring. Tapos, ito yung test strip. Tapos, insert na natin dito. Ito yung dati ko po, 110, mababa lang siya. Sana ngayon mababa ulit. Tapos, igaganon nyo lang, tapos, pipindutin to. Mahina talaga. Ayun, may lumabas. Tapos, press lang. Thank you, 118. So, pasado siya. Kasi dapat pag after 1 hour, yung limit doon, dapat hanggang 140 and below. Pag tumaas ka na sa 140, ibig sabihin nun mataas na. So, okay lang pala yung kinain ko. Isang wheat bread, 2 egg, 2 egg, tapos cabbage, tapos isang basong soya milk. Ang result niya yun, 118. Try nyo yun mga sis kung okay sa inyo yun. Kasi minsan sa iba mababa, sa iba mataas, ganun. Mabilis mag-spike yung sugar. Sa akin kasi, pag napasobra ako ng carbohydrates, doon talaga siya tumataas. Kaya ngayon yung tiyan ko, ako pala, parang hindi na ako tumataba. Kasi nga wala na akong carbohydrates. Hindi lang ako kumain ng kanin. Kasi nung nakaraan, kumain ako ng 4 na pandesal. Nasarapan ako dun sa pandesal. Nakakain ako ng 4. Yung pagkuha ko ng result, yun lang talaga kinain ko. Yung result, 240. Dapat 140 pag after 1 hour. Sa akin, 242 ata yun.
Sumobra pa ako ng 100. Tapos, after nun, hindi ko na inulit. Natakot na ako. Kasi may mangyari na pala kay baby. Kailangan matinding disiplina talaga.